Magandang araw sa lahat. Andito na tayo ngayon sa bagong bukas natin ng ating Facebook page. Ipapakita ko sa inyo itong bago kong mukbang ngayon. Ito, pinagsasabihan ng karamihan na ito daw ang pinakamasarap na pagkain sa bukid, pero niluluto nila. Para sa akin, kainin natin, hindi ito niluluto. Ayan, ipapakita natin. Ayan, ha? O ito, isang balani ng saging. Kung nakita ninyo, iyan, ha? Buhay pa. Ayan, matigas. At saka mayroon tayong suka at mayroon tayong asin. Ayan, oh. Oh. So ayan, asin. Saka itong suka natin. Okay. So ayan mga kabangis, nakita na natin itong balaning ng saging. Ayan. Ito ang pinakamasarap sa buong mundo. Siyempre, tikman natin to. Ayan. Ayan, ha? Lagyan natin ng asin. Wala nang sili-sili. Ito na mga kabangis. Matitikman natin ang sarap at lasa ng ating bagong pagkain ngayon. Sabi ang asim. So ito na, susubukan na natin. First time ko lang kumakain ito. Siguro malalasahan ako nito sa sobrang asim at upload. Ano ba tawag din? Upload. O ito na. Yan. Ah, masarap pala. Kinikilaw. Ano ba talaga? Shoutout na pala sa mga nag-request sa akin nito. Ayan, bagong kain, first time kong ginagawa ito at ngayon nasubukan ko na, masarap na. Sarap pala, oh. Ayun. Ba? Ayan, oh. Upakan natin itong saging na to. Ayan. Ayan. Siyempre, ibigay natin to sa karabaw. Gutom din tong mga karabaw na to, eh. Brad! Oh, ito. Siyempre masarap to. Ayan. Oh. Okay. So ayan. Ito, malaki. Shoutout nga pala sa nag-request nito. Ito, makikita natin. Patitikman natin ito. So, sobrang lasa at sarap nito. Ayan. Tikman natin, ha. Ayun. Ayun. Siyempre, dito natin natitikman asim at aslong. Kaya ito, wala akong ibang masabi nito. Ang sarap pala.